gagawin po naming video ngayon ay punta po kami sa aming bukid, part 3. So, see you later guys! Bye! Let's go! Bye guys! Ito yung dating farm ng mami ko. Dito guys. Ito guys. Yan po. So, ang mga hayop dyan ipinupunta sa bukid. So, nung part 1 na pupunta kami sa bukid ay hindi pa natatapos yung bahay. At ngayon, part 3, natatapos na guys. Yung part 2 na pumunta kami sa bukid ay malapit na gawa yung bahay. Kaya malapit na po kami. Doon kami pupunta. So guys, mamaya ko na lang papakita sa inyo. Ha? See you later guys. Bye!
turkeys. Ang dami po, oh. Uuwi na kami, guys. So, nakita nyo na po ang lahat. Bye, please like and subscribe. Don't forget the bell button below. Bye!